welcome back to the Waylop TV mga kalapatids. Today's video mga kalapatids, hindi po tayo makapag-live sa YouTube dahil di pa po natin naabot yung monetize, kaya hindi pa tayo makapag-live sa YouTube mga kalapatids. Ang gagawin ko na lang po ngayon is mga kalapatids is i-video ko na lang po mga kalapatids. Yan po no, nakikita nyo mga kalapatids. So yan po yung patawan natin ng camera. So ililista ko yung mga isa-isa, kukunin ko po yan mga kalapatids. So dyan po mga kalapatids, dyan lahat nakalista, lahat ng nag-comment mula umpisa hanggang dulo. So kukunin ko yung lahat mga kalapatids. Yan po sila lahat, marami yan, marami mga kalapatids, you know, mga kalapatids. So tingnan nyo mabuti kung nandyan yung pangalan nyo mga kalapatids, dahil naka-isang buwan na tayo mga kalapatids. Isang buwan na po yan, you know, mula umpisa. Yan po sila, ang dami-dami nila mga kalapatids. Yan po yung mga sinaunang subscriber natin na hindi na napapansin ko po hindi na active ngayon mga kalapatids. So titignan ko po dyan lahat mga kalapatids, dahil para maging fair sa isa't isa. Kung yung nabunot po natin is hindi po siya nakapag-comment, nakapag-like sa lahat mga kalapatids, is may chance po yung iba na magkakaroon ng bubunot po ulit tayo kapag nakita natin na hindi po siya nakapag-like sa lahat nating video at nakapag-comment. So titignan natin yan mga kalapatids, dahil isa yan sa titignan din natin na para maging fair sa isa't sila, sa mga naging nasa yung mga talagang active sa ating YouTube channel na DIY Lop TV. Yan po yung YouTube channel natin mga kalapatids. Yan po no mga kalapatids. So ililista ko na po ngayon yan mga kalapatids. Nandito po tayo sa ating sa lalagyan ng loop mga kalapatids, nakikita nyo. So kukunin ko po yan mga isa-isa mga kalapatids. So ganun din naman sa YouTube natin ay sa Facebook. Titignan natin lahat yan, pati sa mga nag-chat sa atin mga kalapatids. So check natin lahat yan mga kalapatids. Kung hindi mo pa napapanood yung ating latest video mga kalapatids, panoodin mo na, balikan mo na lahat yung ating video at mag-comment ka mga kalapatids. Yan po sila, yan po yung mga mga kalapatids. So back tayo dito mga kalapatids. So yan, nililista na natin lahat mga kalapatids. So kung hindi po naman nalista yung pangalan nyo, so siguraduhin yung nakapag-subscribe kayo at nakapag-like, share kayo sa atin. Like, share sa Facebook at comment mga kalapatids. So panoodin mo na rin, huwag mo palampasin yung ating bawat video, dahil nandun lahat yung update natin sa ating raffle mga kalapatids. So yan na mga kalapatids. So umpisa na natin, tara. So kung gusto tayo nilista mo natin parang nakapag muna sila kalapatids, ikita pa naman natin kung ilan yung subscribe nila sa atin, comment na kalapatids. Kung isisend natin parang si BJ kapasok Noe 9 Stories 11 yes.
So mga kalapatids, nagbabalik po tayo. So ito na po yung mga nalista natin mga kalapatids. So tignan nyo mabuti. So di pa yan tapos. So nakalista bawat ano nyo. Kung sa mahigit 30 plus na vlogs natin is kompleto po kayo kung active po ba kayo sa ating YouTube channel. Yan po, no. Diyan po natin makikita dahil nagko-comment po kayo kung active po kayo sa ating YouTube channel. So titignan ko rin kung nakalike kayo sa ating YouTube channel mga kapatids. So kung nilike nyo palagi mga video. So yan po. So nangunguna si Hans Reynon, no, mga kapatids, si Sir Dennis David. So sila po yung ano, mga kapatids. So si Don Love, si Carlos Ugali. Yan, no. Yan po yung mga ano natin mga kapatids. So mga nangunguna sa ating. So marami pa yan mga kapatids. So hindi pa po tayo tapos. So dadami pa yan mga kapatids. Yan po mga kapatids. So standby lang po tayo. So hindi na po natin i-video pa yung ating ano. So babalik na lang po ako kung natapos ko na mga kapatids. So susunod ko din yung sa ano sa Facebook, yung mga nag-share sa Facebook. So sasama rin natin yan mga kapatids dahil sila po yung active sa ating sa Facebook mga kapatids sa pag-share. Yan, no? So yan po lahat mga kapatids. So balik na lang po ako mga kalapatids kung tapos ko na po nalista lahat. So peace. So mga kalapatids, tapos na po yun sa YouTube na supporters natin, no, na active. So ilan lang po yung ating ano nabibilang dito mga kalapatids sa support ng tunay talaga. So andyan si ano Ate Bon Love Official, Novita, Novi. Tapos si ano yung Mark Dave Siobal, ewan, basta yun kalapatids. So andyan si ano si Puloy Serda of vlog, yan, no. So si Aldo Sain, no, mga kalapatids, si Gerard De Jesus Jr. Yan po, makikita nyo mga kalapatids, si Batol Maanag, yan, no, kalapati ni Vince. Yan po yung mga active, si Sandy Pineda, mga kalapatids, si Sir Dennis, yan po siya, si Dave and Nicole. So yan yung po yung mga chansang ano mga kalapatids, sila po yung may chansang ano manalo. Sana mabuno yung pangalan nila. Pero kapag yung mga nandito po mga kalapatids na hindi po, wala pong ganito mga kalapatids, kung sila po yung nabuno natin is ibabalik po natin. I-check natin kung nagko-comment ba sila, nagla-like ba sila mga kalapatids, so nag-share ba sila sa YouTube natin. So i-check natin yan isa-isa mga kalapatids. So if ano po si Sir Puller Serda po yung ano nabunot natin is automatic po yan mga kalapatids. So i-check din natin yan kung nagla-like ba siya mga kalapatids. So kung si Sir Puloy Serda Love Vlog po yung nabunot, automatic yan. Kung si Batol Maanag din, automatic na yan mga kalapatids. Nakuha niya na po yung ating paraffle. Yan, no? Yan po yung ganyan sana mga kalapatids. So tiningnan natin mabuti yun sa comment section natin. Wala po yung daya mga kalapatids. So chine-check natin yan mabuti kung nagla-like ba sila mga kalapatids. So susunod ko po yun sa ano sa Facebook mga kalapatids. So check natin yung mga nag-share doon. So ililista ko din yung mga pangalan nila. So click na lang po ako mga kalapatids kung nalista ko na lang po. So mga kalapatids, yan po yung nalista natin na mga solid. So mga kapatids, yan po lahat yung ating lista. Sana madagdagan pa yan kung magagawa po nila yung ating rules sa ating raffle mga kapatids. So yan, o, isa-isay natin mga kapatids, yan, o. So tingnan nyo kung ano yung pangalan nyo dyan mga kapatids. Yan po na mabuti. So yan mga kalapatids. So tingnan nyo mabuti mga kalapatids. Yan po, no. So yung mga maraming ano po yung line, sila po yung mga talagang nagko-comment palagi na active. So sana ganyan din mag-comment kayo palagi mga kalapatids. So road to 500 subscriber tayo mga kalapatids. So yan po yung nagko-comment sa akin mga kalapatids. So nandiyan yung DIY Loop TV na
GC. So may GC po tayo mga kalapatids. So marami po tayong GC mga kalapatids. So shoutout tayo mga kalapatids sa mga latest pa, sa mga latest na. So may papaliwanag pa ako na isa mga kapatids. So kailangan mga kapatids is ano na dito ang lapis. So nakalimutan ko yung sasabihin ko mga kapatids. Nakalimutan ko mga kalapatids. So bubunot po tayo mga kalapatids, di ba? So ang gagawin po natin doon, pagiging fair po yung lahat. So mali mga kalapatids. So nalito na mga kalapatids. So dapat mula ito po yung rules natin, di ba mga kalapatids? So papaliwanag ko mabuti yung rules natin mga kalapatids. So yung rules natin, i-like mo yung pinakaunang video hanggang latest na video natin. At mag-comment ka doon, mag-comment ka mula umpisa ng video natin hanggang dulo, hanggang ngayon mga kalapatids, mga kalapatids. So patapusin mo tong video na to para maintindihan mo mga kalapatids. Patapusin mo to, ulit-ulitin ko mga kalapatids. Isa pa, i-share mo to sa Facebook na group na mga kalapati or club, at para mas makilala yung ating YouTube channel mga kalapatids. So DIY Look TV yan mga kalapatids. So yun po yung rules natin. I-share mo tong ating video ngayon para makita ng mga nagkakalapati club na nanonood sa mga vlog ng fancier. Support our fanciers mga kalapatids. So tingnan mo dyan mga kalapatids. So huwag ka magpahuli mga kalapatids kung gusto mo manalo sa ating paraffle mga kalapatids. Yan o. So shoutout tayo mga kalapatids. So kita ko dyan si nagpapa-shoutout kanina sino na yun, si Jomar Terry. So shoutout sa iyo mga kalapatids, sa iyo kalapatids. So isa pa, sino pa yung nagpapa-shoutout, si Batol Maanag, shoutout din sa iyo. So shoutout din kay Mina Usana. So shoutout sa iyo. So tingnan pa tayo ng nagpapa-shoutout mga kalapatids. So shoutout kay Jizan Vlogger. Yan po siya mga kalapatids. So hindi ko mabigkas masyado mga kalapatids. So yan po yung mga nagpapa-shoutout. So tingnan nyo mabuting yung iyong pangalan dyan sa ating huli mga kalapatids. So tingnan mo mabuti kung nandyan yung pangalan mo. So wala na. So check pa natin sa taas. Taas. May spam, wala na like. So daily spam review. So ito na lang mga kalapatids. So dyan na lang yung mga kalapatids. So check pa natin. So yun lang po yung nagpapa-shoutout mga kalapatids. So check natin dito. So buwababa po yung ating So yan pa lang po yung ating views sa YouTube channel natin sa makalipas na 28 days mga kalapatids. So yan pa lang po yung ating kukunti mga kalapatids. So yan po yung subscriber natin. Kita nyo mga kalapatids. Sana madagdagan pa yan sa tulong nyo. So tingnan natin yung mga naglalike. So kung meron dito mga naglalike mga kalapatids. So check natin mabuti. So yun dun po sa gagawin natin na pagbubunot is i-video ko na lang at ipopost natin dahil hindi po tayo makakapag live dahil di pa po tayo na monetize mga kalapatids. So
baka i-live ko rin yun sa ating sa Facebook. So baka sa Facebook na lang natin i-live yun. So abangan nyo doon sa Facebook natin sa DIY Loop. So makikita nyo rin naman yun mga kalapatids. So ilagay ko yung yung description natin. Ilagay ko yung link sa description natin mga kalapatids. So yun lang po yung ating so ginawa ngayon. So nagsusulat na tayo ng mga kasali. So yan po lahat mga kalapatids. So na natin. So mga nag-chat mga kalapatids. So nandito na lang mga kalapatids. So ito yung ating mga active. Yan mga kalapatids. So tingnan nyo mabuti. Yan mga kalapatids. So yan po lahat yun. Check nyo ulit mabuti mga kalapatids. So yan po lahat. So wala po yung daya yan mga kalapatids. Kung wala po yung pangalan nyo dyan mga kalapatids, i-comment mo na agad kung wala ka dyan mga kalapatids. So share this video mga kalapatids. So yan po lahat yung ating mga kalapatids. So punta tayo sa analysis. So hanggang dito na lang yung ating video mga kalapatids. Please like, comment, and subscribe. Click mo na rin yung ring button para updated ka palagi sa ating video. So huwag mong kalimutan na i-share to. Huwag mo rin kalimutan na mag-like at mag-comment sa ating video, dahil isa yan sa magiging daan mo para makakuha ng ating paraffle mga kalapatids. At dun po sa ating share, i-share mo to sa yung wall at sa mga club ng kalapate o kaya sa buy and sell na kalapate, sa mga pigeons na club, na group na pwede makakita ng ating YouTube channel. Yan po mga kalapatids. So yung channel natin, DIY Loop TV mga kalapatids. So this is the latest video mga kalapatids. So share mo to mga kalapatids. So hanggang dito na lang yung ating video mga kalapatids. So peace.